Hi guys! Right now, nandito kami sa train station ng Venice, Italy, na ang tawag ay Venezia Santa Lucia. So, nagstay kami ng 3 nights, or no, 3 days and 2 nights dito sa Venice. And then, from here, pupunta kami sa Bologna, Florence, and then Rome. Yan, ito yung aming ticket na papuntang Bologna. Yan, so it's 63 euro. So, ito yung aming route. Nandito kami ngayon sa Venice, papunta kaming Bologna, Florence, Rome, and then side trip din kami ng Pisa, Italy, papunta ng Rome. So, eto ngayon yung aming sasakyan na train na ang tawag ay Italo. So, kung meron sa Pilipinas tayo na ano bang tawag doon? Victory Liner. So, parang ito yon, Italo naman. So, maraming klase ng train station, not station, klase ng train or parang katulad ng Baliwag or Victory. So, ito, Italo. So, guys, ito ngayon, coach number 3 kami. So, dito kami, meron siyang coach number 1, nandun sa unahan, 2. Ngayon, nandito kami sa number 3. Yan, so, hinahanap namin yung seat kasi may kanya-kanyang seat number. Hindi ka pwedeng umupo na lang kung saan-saan. Kailangan dun sa naka-assigned na seat number dun sa ticket mo. Yan. Malinis siya, guys. Mabango. Ayan. So, hinahanap namin yung aming seat number. And hindi siya puno. Usually dito, guys, hindi fix yung bayad, yung fare nila. Depende sa oras. So, kung rush hour, mas mahal. So, itong nakuha namin, hindi naman siya rush hour, pero hindi rin siya ganun kamura. So, I think yung mas mura, yung mas late na, yung mga 10, 11 o'clock ng gabi, or yung umagang-umaga naman. And isa't kalahating oras or 1 hour and 30 minutes yung travel time namin from here, from Venezia to Bologna. So guys, ito naman yung aming pinaka-village dito sa Canada or yung neighborhood namin. Ito, yan. So, ito naman yung pinaka-main street sa harapan ng bahay namin. Yan. So, ayun. Ayun yung anak kong dalawa, si Dennis, and then si Ana Daniel. Yan. So, yan. Tinetesting ng anak ko yung bago niyang bili na drone. So, ayan. So, guys, I'm so excited. Kasi pag nagpunta tayo sa ibang lugar, like yung mga talagang mga magagandang scenery, so, magagamit natin yung drone. Mas maganda yung makikita nyo, guys. So, ayan, yung dalawang malaking lake dyan sa may aming village. Ayan guys, yung malaking lake na yan, dyan kami naglalakad na mag-asawa. Pagka every morning na naglalakad kami, yan, dyan kami umiikot, mula dun sa bahay namin hanggang dyan sa lake na yan. Tapos, iikot na kami sa sa buong village. So, yan, yung mga bahay-bahay dito sa aming village. So, guys, kung nakikita nyo yung sa left side na parang buong lupa siya, dito sa bandang left side, yan yung gagawin nila na parang school, high school. Pero ang tawag nila, recreational high school. Kaya, ibig sabihin nun,
yung meron siyang provisions yung school na yon para sa mga gusto mag-basketball, mag-badminton, na talagang malaki. So, pwede paparent nila, something like that. So, ito yung bahay namin. Yan yung second floor. Ayan yung first floor. Yan. Yan yung aking pinakabunso na babae. She's very funny or jolly. Yan yung kanyang personality. Ayan guys. So, ang layo ng nararating pala ng drone. Ayan, ganyan. So, how I wish one day I would know how to operate that. So, hindi ko na kailangang istorbohin pa yung anak kong lalaki. So, ayan. Yan, yung buong street namin. Yung pinaka main street namin, guys. Ayan. So, yan yung buong village. And guys, yan, makikita nyo na malinaw yung kuha ng drone camera na talagang maganda siya. Hindi ko siya na-expect na ganun kaganda. Yung camera ko guys, maganda na siya, pero this one is, I think mas maganda pa siya. So, ayan. So, unang bilhin ito ng anak ko, so kaya pinagpa-practicean niya. Yan. Yan. Kailangan guys, pagbaba niyan, unti-unti siyang bababa. Yung pag-landing ba, kailangan very smooth. Kasi kung hindi, masisira yung buong drone camera. Ayan, nilaland na nila. So, kailangan very gentle and smooth. Ayun. Thank you guys sa pagpanood nyo, and I hope na hindi kayo nasuya. So, kung nasuya man kayo guys, kain na lang kayo ng sampalok. Yun talagang siguradong pampaalis ng suya. Thank you guys for watching this. Ayan guys, nandito na tayo ngayon sa Florence. Kung kanina nag-train tayo from Venice to Bologna, so sa Bologna, doon kami nagstay or doon kami kumuha ng hotel. And then from Bologna, nag-train na lang kami papunta dito sa Florence. So kaninang umaga, nagpunta muna kami ng Pisa, para makita yung Leaning Tower of Pisa. So, ngayon, gabi na. So, nandito na kami ngayon sa Florence. So, yan, kung makikita nyo, nandito kami ito yung kanilang Florence, ito yung Duomo Square or Piazza Duomo. Yan. Marami pa rin siyang tao kahit gabi na. So, ito yung kanilang famous na Florence Cathedral na ginawa siya, guys, nung 13th century. So, kung makikita nyo yan, puro siya, parang made out of marble. Marble talaga siya lahat, guys. Yan. Tahimik siya and maganda.